Yung kaibigan mong Wandurugas, sa wakas na isahan mo rin. Galit na galit si VMAX. Boom. Tinakbo yung protas. Up na dito guys, kumbaga may bakal to sa ilalim. Kapag iganyan to pag-ikot guys, iganyan. Yan, magpunta yan dyan dito. Kumbaga ilagay natin ang apple tsaka orange. Pero dito na naman guys, iganyan mo. Yan. Magpunta yan dito. Kumbaga ilagay natin yung uling tsaka rina. Isa! Bis, inuan ni ate. Hey! Saan naman yung James Rob? Ulit-ulit. Ulit nga, pero may surpresa ako niyan eh. Ano ang surprise mo dyan? Basta may surpresa ko nung, manalo man ako niyan nung. Ikaw mag-una. Ikaw nagpa-games eh. Ba't ako mag-una? Nga, ikaw eh, sinadya ko nga yan, may sit-up yan eh. Kaya nga ikaw mag-una. Ikaw Kasi sit-up na yun. Sabi mo may surprise ka. Kaya alagaan eh. Oh, ayun! Ang bilis ng kamay ni Hindi pwede! Kuya. Hindi pwede! Nandito to. Bakit ako? Dito yung tinuro. Bakit nagturo-turo yan dyan? Ito. Sa'yo, sabi mo. Animal. Sit-up na yan eh. Yan nga! Sinitap ko yan eh! Ilang oras ko kagabi ng ano niya, hindi man niya pwede, ba't nagsinap? Bakit hindi pwede? Ba't nagturo dyan? Sabi mo may surprise Doon ka na! dyan. Dito yan nakaturo eh. Ikaw! Ay! Oh, yun. Hindi man, pwede talaga yan dong! Pwede. Pwede talaga dong! Nag-sit up na ako kagabi dyan eh! Bakit ba? Ba't nagturo-turo yan ko? Gaya mo! Sabi mo eh. Sinita mo na. Iiwan ko kung bakit nandiyan naturo. Talagang ano talaga to dong? Hindi man talaga yan pwede ay! Paano pwede? Sa wakas, nakaganti na rin siya kay VMAX. Ah! Kawawang VMAX na isahan ng kaibigan. Wala tuloy Kaya talaga dong! Hindi daw! Bakit hindi pwede? Ala! Nandiyan na yung may turo eh. Para kang tama talaga! Nandiyan ang turo! Buwang ka! Ni malas yawa oh! Talo naman ako dong! Hindi talaga! Malas talaga ako na yung games na yan dong! Mag-ikot ka! Ah! Oh, ayun. Na talaga yan dong! Hindi man yan pwede ay! Bakit hindi pwede? Baka ano ako, bats na sa akin magturo! Eh sabi ko sa'yo eh. Ikaw na Inayos ko na yan eh! magturo. Sa magturo! Oh, ayun. Wala na talaga dong! Hindi man yan pwede dong ay! Bakit hindi pwede? Nandiyan palagi. Ay, dyan mo lagi! Oh! Inayos ko man yan kagabi! Ba't inayos? Ba't yung ganyan yan? Ay, malas buwang! Sa akin na magturo-turo, ngayon inayos ka mag-ikot! Oh, Ah! ayun. Hindi, ay! Hindi na, pwede? Bakit hindi pwede? Na! Ang saya nitong dalawa panoorin, guys. Hindi, ikaw na sinabi! Hindi, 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 hindi,